Abizares Idol. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Hello guys, mag-unbox tayo ngayon ng Samsung A7 tablet Lite. Bili ko ito sa SM guys, at mayroon pang freebies. Meron pang pang-game na ano guys, may itong freebies guys, no, sa pagbili natin ng Samsung tablet. At meron pang selfie stick. Okay, ganda. At ito na guys, ang Samsung Galaxy Tab A7 Lite. Yeah. Tadaan! Okay. Yan na guys. Okay. Merong warranty card, quick start guide, may headset, may pin pa. Ito ang kanyang charging cable, type C na ito guys, type C. Ito naman ang ihang adapter for charge, para charging. Yeah. Okay. Ito na guys, ang ganda. Actually guys, binili ko ito para sa ating drone, para naman medyo malaki na ang screen. Okay guys. Okay, meron natin guys. Yeah.
Okay. Ganda guys. Yan. Ang ganda. Okay guys. Okay. Yan guys. Paper. Settings. Okay. Full screen. Okay guys, ha? Ito na guys. Inisulan ko na ng application ng DJI Fly para ito sa ating drone, para medyo naman malaki ang monitoring screen. Okay. Yan. Okay guys. Yan, ang ganda. Settings. Ano? Connection. Wi-Fi. Guys, connect natin sa Wi-Fi guys, ha. Okay guys, connected na siya. Microsoft. Okay. Yan. Ay, okay man. Sign in pa guys. Ito muna lang. Okay. Okay guys. Abangan nyo lang guys, ha. Ang next ko na video, sunod ko na video para magamit na ito natin sa pagpalipad ng ating drone. So
So, see you guys next